yung mata. Malaki. Humihinga din sila niyan. Ayan, humihinga ng tubig. Humihinga sila ng hangin yan. Kumukuha siya ng hangin. Tinan mo. Tapos mamaya niya, lulubog na yan. Nagkukuha siya ng hangin. Oo, lahat yan. Kumukuha ng hangin sa taas. Ayun. Aakyat lahat yan. Aakyat lahat yan. Kukuha ng hangin sa taas. Para may hangin sila sa gills nila. Kaya pala may bumubula. Lahat yan umaakit yan. Humihik na yan. Kukuha ng hangin yan. Ayan o. Gumanon lang siya. Kumuha siya ng hangin yung red. Tapos bababa? Oo. Tapos lulubog na naman. Kukuha na naman sila ng hangin. Sumali ka dyan doon. Babayad ka dyan. Tatalon ng gano'n. Ito si Miguel, oh. Laki-laki na ulo.